Time can heal, but this won't. So before you go, was there something I Bebe, kamusta bebe? could be better? If only I'd known. Pa-massage ka bebe. So before you go, Kamusta bebe yung massage mo? Be, make it all. massage ka bebe. Kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, was never the right time. Whenever you're cold, went little by little by little until there was nothing at all. Or every moment I started to play, but all I could think about is seeing that look on your face when you hurt under the surface, like troubled water. Sama ka? Sinaman mo? O, kamusta? Some can heal, but this won't. Nagbanding kayo. Sana all nagbabanding. Beer, leisure, Si Berlisha. That's great. Was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were a storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, would it be better off? No, if I let go, So, are? maybe I guess we'll never know. You know, you know. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how you can make you feel so worthless. So before you go, Saan kayo nagpaano? Saan kayo nagpa... pangit man doon. Pangit doon. I don't like there. Just don't like there. Ako lang doon. Ako hindi naman ako gumaling. Kasi na makaarot tungkol. I'm going on during this time. I feel there's no one to save. Hello, Mama Eileen. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Kumusta naman tayo dyan? Soul and nothing really got away. Drive Tamsak po, sir. Thank you for that sweet tamsak, Mama Eileen. Kumusta naman tayo dyan, Mama Eileen? somebody to para sa buong somebody to have, somebody to hold. It's Thank you also for that sweet tamsak, Mama Eileen. And welcome naman sa aking live streaming. kinda like the way you know the pain, you know the day bleeds since the night falls. Kumusta ang unang tusok mo, sir? Okay naman, ma'am. Medyo 2 araw na akong antukin. Halos 3 araw ngayon, antukin na. You pulled the rail. Oo. I was getting kinda used to Antukin talaga ako. I'm Kayo ba? Nakapag-vaccine na kaya? time I feel there's no one to turn to. This all and nothing way of loving, go be sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear,
somebody May lagnat si Bebe. to know. Oy, Bebe, pagaling ka dyan, Bebe, oy. Easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. Okay lang po ako, sir. Thank you. Antukin talaga ako nung tawag dito. Nabaksinan na. But it hurts sometimes. I fall into your arms every day. Po yan ang epekto sa iba. Yes, sir. Fully vaccinated na ako, sir. Dalaga na po ako. 2 tusok na. Into nightfall. Sana all nagdadalaga na. Nakadalawang tusok na. Ano bang feeling, ma'am, ng nakadalawang tusok na? Ako November 8 ang aking next schedule. Ang aking second dose. So will you love, but now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being so will you love to let my guard down, and then you pulled the rug. Sana all. O, diba? Bakit ba may ganito? Get the latest information from the DOH about COVID-19. Ganun yung aking yung epekto sa akin as in 3 days na akong antukin, tulog ako ng tulog as in inaantok pa rin ako. Hanggang ngayon inaantok pa rin ako. Ganun pala yung epekto nun sa akin. So, mas maganda na yun kaysa yung kain ng kain. Ako, ayaw ko yun. Sa okasyon ito, di ka na ba Sakit na masarap, sir. Masakit kasi masakit sa braso at masarap dahil pumayat ako, sir. Bakit, ma'am? Bakit ano bang epekto sa'yo? Hindi ka ginaganahan kumain. ng sandali? Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manalo taon sa inyo. Masakit na masarap daw. Sana all masakit na masarap ang nararamdaman ngayong mga oras na. Bakit ma'am pumayat ka, ma'am? Nag-diet ka, no? Siguro, nag-diet. Naibili ka na ba ng damit na bago? May aging albuka na ba sa ninong at ninang mo? Hello, ano bang nangyayari kay Sir The Malalakbay? Mega love shoutout naman dyan kay Sir The Malalakbay. Sir, how to be pogi pa-request. Bye, balik na ako, Jude. Uy, mega love shoutout na dyan kay Sir The Malalakbay. Kumusta naman? Bigla na lang sumusulpot. Uy, magandang hapon naman dyan si Sir The Malalakbay. Na-miss ko ikaw, promise. Kumusta naman tayo dyan, Sir The Malalakbay? Nasa duty ka ba ngayon? Ano bang request mo, sir? Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manalo bagong taon sa inyo. Hey, sir, mega love shoutout na dyan kay Sir The Malalakbay. Thank you for that amazing super chat naman, Sir The Malalakbay. Uy, yayamanin. Bigla na lang nang bibigla eh. Ako sa second dose ko, sir, 2 weeks wala akong gana kumain. Mga kaibigan ko gutom sila, sir. Parang sila na umubos ng laman ng 7-Eleven. Kahit 12 midnight mabangon daw sila para kumain, sir. Yung iba yung talagang nagugutom. Yun yung epekto sa kanila. Sa amin naman, sa akin naman, ma'am, is talaga antukin. Ayos lang yung pagkain ko, yung hindi naman nawala yung yung appetite ko sa pagkain. But yun nga, yung ang epekto sa akin is talagang inaantok ako. Nakakadami na akong tulog. Sir The Malalakbay, mega love shoutout po, sir. Sabi ni Ma'am Jonas, ni Ma'am Maylene Mapile, ayan. Pri, mega love shoutout nandiyan kay Pri. Si Ma'am Jonas Salundaga. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Musta naman tayo dyan, Pri? Talagang antok talaga ako, as in. Mega love shoutout naman dyan kay Pri. Na-miss ko kayong lahat. Bagong taon
taon sa inyo. Sunod na vaccine ko is November 8, diba? And second dose. Parehas ata kami ni Pri. Magkasabay kaming binaksina ni Pri. Akalain mo nga naman yun. Pagkakataon nga naman kita. Pasko at manalo, bagong taon sa inyo. Nasa duty pala ngayon si Sir Da Malalakbay. Kung di nyo pa guys kaibigan si Sir Da Malalakbay, yayamanin. O diba? Nagpapaulan ng kayamanan. Sa akin, November 12 kami ng second dose. November 8 ako Pri. Ako naman kapag kakakain ako, parang susuka na ako, Sir. Ganun effect sa akin. Kaya pumaya talaga ako, Sir. Ganun pala yung epekto sa'yo. Kay Pri, ano ba Pri yung epekto sa'yo ng gamot? It's okay lang naman, ma'am, kasi at least nakapag-diet ka naman, di ba? Ano yung tinurok sa'yo, Ma'am Maylene? Nakadalawa na siyang, dalaga na daw siya, nakadalawa na siyang turok. Feliz Navidad. Feliz Navidad, guys, para sa inyong lahat. Feliz Navidad. Pfizer ako, Ma'am Jonah. Pare-parehas tayo, guys. Pfizer. Ako din Pfizer. Nangangalay lang ng kamay ko. Nangalay lang yung kamay mo. Sa akin, wala naman akong naramdaman. As in, wala akong ibang naramdaman. Kundi yung lang talaga, Pre. Yung, tawag dito. Yung, ano ba yan? Inaantok talaga ako as in. Tulog ako ng tulog. Akalain mo, Pre, kagabit natulog ako ng 8 o'clock in the evening. Nagising ako ng 5 o'clock in the morning. Tapos, syempre, naiihi naman talaga. Naiihi muna ako. Tapos, 5 o'clock in the morning, natulog na naman ako. Nagising ako ng 9 o'clock in the morning. Tapos, nagmaylo lang ako. Nagmaylo. And then, natulog uli ako hanggang 12 o'clock at noon. Tapos, after that, nag-lunch muna kami ni Bebe kasi may sakit si Bebe nandoon. Gusto niyang matulog doon sa likod ko. Ayan, may sakit si Bebe. Tapos, pagkakain namin ng tanghali, natulog uli ako from 1 o'clock until 3 o'clock, then 3:30 hanggang 5 o'clock. Ganon. Natulog talaga ako as in. Sobrang dami kong tulog. Parang parang yung antok na mabigat ay magaan yung aking ulo. Ganon. In fairness, di ako dysmenorrhea. Red tide ako kahaban eh. Di ako dysmenorrhea. Hindi siya dinidysmenorrhea ngayon. Grabe ang tulog, sir. Opo, ma'am. Talagang as in, 3 araw na yun ha. Ganon yung tulog ko. Oo. Yung aking eyebag na okay na siya. Hindi na siya yung medyo lumalaki minsan yung aking eyebag kapupuyat ngayon. Nakabawi na eh. Tulog pa more free. Oo nga, ang sarap ng epekto sa akin. Sana araw-araw may vaccine para araw-araw ako tulog. Di kasi yan nakakapi, Ma'am Maylene, kaya tulog yan ang tulog. Oo, kasi bawal naman yung kape talaga, di ba? 3 araw ata yung bawal yung kape, and then 5 days bawal kang uminom ng kahit anong beverage, alak, or something, liquor, di ba? Bawal yan. And then 3 days bawal ka magkape. Yeah, yan. O, asa na ba si Sir Da Malalakbay? Sir Da Malalakbay, halika dito, kausapin mo muna ako. Bilis na. Oh, na-miss ko ikaw. Hindi kasi yan nakakape. Alam mo ba, yung hinang-hina ako kapag hindi ako nakakapagkape. Nangihina ako pero kailangan talaga tigilan ang sariling wag magkape muna. It is because mabuti na yung sumusunod tayo. Bukas, Ma'am Maylene, makakape na yan, mag-zombie na yan, magkape. Baka bukas, sige, itry kong magkape na bukas.
Pang ilang days na ba natin? Pang 4 days na natin, pre. Dito, meron akong card. Awit na andog sa Mesiyas, mayroong 11. Ay, ano ba to? 10:15. Anong araw ba ngayon? ang ganda ay sanudi. 16. Ang dalawang araw. Pangatlong araw bukas. Pangatlong araw na bukas. Pwede na ako Ang saya pala pag tinurukan, pre. Day off ako dito sa bahay ng 3 days. Diba? Ang ganda. Ayos siya. Grabe pala ang side effects sa inyo ng bakuna. Mas lalo sa kapitbahay ko, mas grabe ang mga side effect. Nagsusuka, nahihilo, naliliyo, lagi tulog, masakit daw ang buo niyang katawan. Mega love shoutout sa lahat. Mega love shoutout naman dyan sa kapitbahay ni Sir Joel's Finest na nung naturukan lang is nasusuka, naduduwal, naghahanap ng manggang maasim. Nananakit daw yung buong katawan. Mabutit din nagpapahilot sa'yo dyan, Sir Joel's Finest. 2 days pa, pre. Oo nga. Yan mo na, pangatlong araw na bukas, pre. Tamsak sabi ni Sir Joel's Finest. Grabe, oy. Nahihilo daw eh. Naliliyo. Laging tulog, masakit ang buong niyang katawan. Walain mo yun. Iba din yung iba din yung epekto sa kanya. Sa ikalyo sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari ng mundo. Bakit may ganito dito sa akin, pre? COVID-19, get the latest information from DOH about COVID-19. Kapag may title kang COVID vaccine, ganun siguro. Yes po, Sir Joel's Finest, iba-iba po ang pagtanggap ng bakuna sa katawan po natin. Yung iba kong kaibigan, ganun din po, nasusuka, nahihilo, tuwad-tuwad na daw siya para makuha ang tulog, pero wala pa rin daw po. Ano ba? Sana all tuwad-tuwad. Pa-injection uli siya. Oo. Sa mga araw. As tuwad-tuwad siya sa may pier. Doon siya sa may pier. Tuwad siya doon. Tapos makakatulog talaga siya doon eh. Kung di ba naman siya humikam. Hihikam siya ng isa doon, tulog siya. Oo nga, sabi nila dito, pre, maganda daw ang Pfizer kasi kapag kalalabas ka sa ibang bansa, Pfizer daw ang hahanapin. Kaya gagala na ako, pero na lang kulang Yahoo. Oo nga, yun din yung required sa mga sa mga OFW. Kaya Pfizer din yung hinanap ko, pre. Doon siya magtuwad-tuwad sa may pier. Para kapag hihikab siya doon, malamang maghanap din siya ng kung ano-anong mga maaasim sa buhay. Pati kapitbahay nilang maasim, pagtsatsagaan nyo na. It's not one sorry when the world seems here and you like to Oo nga. share the things that can't say. O, asa na ba si Sir Damalalakbay? Sir Damalalakbay, halika dito. Oo nga, kukunti lang naman tayo. Mag-usap tayo. Mangga lang, paano ba? Paano pag maghanap ng gamot, pre? Hindi, mangga lang yun ang gamot doon. Alam yun ni Sir Joel's Finest. Gusto ko maasim mangga, ganon. Pero kapag maasim na tao, wag na. Pasta ko dyan.
Maganda yun ma'am, yung mga nangangasim ng tao kasi galing yun sa pakikipagdigmaan, di ba? The future depends on them, on their amoy. And mga exotic yun. Nagpapahanap ka ng anis. Atis daw na walang buto. Seedless atis, hinahanap. Ibang klase. Akala ko sir nagpapahanap ng pinyang walang mata. At bibigyan ko siya dito sa amin, meron. Kaibigan, Disyembre na naman. Ang mundo ay may kagalakan. Ang lahat ng tao ay nakakagulo sa kakaisip kung anong iririgalo sa kanya, sa akin at sa iyo. Maganda yan, Ma'am Maylin, pagkakain ka ng daig, libing asin na, di ba? Kaya, ayuhay na kapitbahay. Hayahay naman ang kapitbahay mong yan. Masdan mo ang saya ng bawat isa, pati na ang magkaaway ngayon, pati na sila. Oy, may pink caravan si Lini Robredo dito sa Bicol. Oy, oo. Wag kayo maghiingay dito sa tapat namin. Ayo. Araw-araw Pasko, Hindi ko kayo iboboto. buong mundo. Hindi ko siya iboboto. Araw-araw sana ay palaging ganito. Naging aktibo ngayon yung mga politiko kung kailan malapit na naman yung mga yung election. Diba? Anyway, so much for that. Magandang buhay guys sa inyong lahat. It's 12 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Nag-motor trade pala sila dito sa Cebu. Nag-motorcade. Nag-motorcade sila dyan sa inyo. Naging aktibo na naman sila. Yung mga dilawan. Diba? Yung mga liberal. Pink na sila ngayon, pre-pinks. Hindi na siya dilawan, pinks na. Ang iyong paligid nakakatuwa. Bakit ba hindi pa nga? Araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. Araw-araw sana ay palaging ganito. Ano ba gusto nyo, kulay pink, yellow, or ube? Diba? Bala siya dyan. Babasagin ang TV, sir. Lalaban ako, sabi ni Nini. Babasagin yung TV. Lalaban daw siya. Ano bang gusto nyo guys na kulay pink, yellow, or ube? Diba? Maganda yung nag-uube diba? Huwag na yung pink, huwag na yung yellow. Tapos na yun. Malaubi naman tayo ngayon. Araw-araw sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko. Sabi sa iyo, Ma'am Maylin, yan ang laking pagbabago sa Pinas ng yellow. Naging pinks. Naging pinks na. Oo, Ma'am Jonas Salundaga, na iba na ang kulay Oo nga, wag kayong papadala sa mga kulay-kulay. Pagdiwang araw na may kapal,
Pink Cancer, abutin nyo. Yellow, 500. Ube, 1,000. Diba, 1,000? Ay! Pag pink daw, Cancer, abutin nyo. O, diba? Pag yellow, 500. Ube, 1,000. Lukotoybo, Tamsak. Mega love shoutout naman dyan kay Lukotoybo, Tamsak host. Thank you for that, si Tamsak. Lukotoybo, nabibigyan ko ng kanyang moderator function. Ang bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Lukotoybo. Sino si Lukotoybo? Meron kang 1,270 subscriber. Make new one here, Lukotoybo. If you are not yet connected with our guest na mga nandito sa atin, you can simply make friends. Simply click that link na binababa ni Nightboot and do connect po sa ating mga kaibigan na nandito. And the rest of you guys na mga nandito sa atin, meron tayong bagong magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Lukotoybo. Ayan. Please do connect also guys with our new guest na nandito sa atin. Ayan. Hindi ko pa ata ito nadidikitan, si Lukotoybo. Salamat pa yan. Dikita ko muna ikaw ng aking second monetized channel account, Lukotoybo. Ayan. Kapwa ko Bicolano to. Mega love shoutout naman dyan sa kapwa ko Bicolano na nandito sa atin. Oh, ang galing mo. Oh. So, ang aking kababayan guys, si Lukotoybo. Ayan. Taga saan ka ba? Ano? Malilipot Albay ka din? Saan ka dito sa Malilipot Albay? Ano? Lukotoybo. I know for sure guys that you are not yet connected with my kababayan. Taga dito rin sa amin, Malilipot Albay. If you are not yet guys connected, I know for sure that you are not yet connected with each and everyone. Please do connect also guys with Lukotoy. Kalbayog na ako. Nasa Kalbayog ka pala. Malapit lang ako, dito lang ako San Jose. O, diba? San Jose. And nasa Kalbayog ka pala. All the way from Kalbayog guys. Kalbayog, Malilipot Albay. Ayan. Si Lukotoybo. Monetize channel na ba to? Malamig ang simoy ng hangin. You can come visit our place guys in Malilipot Albay. Makikita nyo ang ganda guys ng Malilipot, as in ang ganda ng Malilipot. Ang ganda ng aming ng aming hometown. Para bang tulog na Bebe Gia, napagaling ka yan. Hey guys, ito si Lukotoybo. Baka naman. Monetize channel ka na ba? Lukotoybo? Bakit Lukotoy? Alam niyo ba guys ang Bicol term for Lukotoy? Lukotoy means parang ano ba yan? Parang buwan. It's just a translation guys. Yun ang totoong ibig sabihin. Oo. Parang yung loko-loko, parang ganun, kulo-kulo. Sana pre, makagala ako dyan. Oo nga guys, so can come visit us or I'll going to visit you also kapag totally okay ng lahat. Loko-loko, oo nga, parang ganun. Dikita nyo naman guys ang aking kababayan ito, Lukotoybo. Saan mo ba nakita yung aking ang simoy ng hangin. Nasaan ka ba ngayon, Lukotoybo? Ilan ba ang mo? Ilan ba ang video mo lahat? Parang kilala ka mukha nito. Meron kang 92 na video. Puntahan kita Sir Lukotoy. Sige pre. And dikitan mo na rin yung ating yung ating super chatter. Yan si Sir na Malalakbay. Kung di niyo pa kaibigan yan guys. Hindi ako nakakapag-active ng aking YouTube channel. Sa Quezon City ako nonoy. Nandiyan ka pala ngayon sa Quezon City. Pakibaba bahay mo please. Guys, paano naman ako guys? Sa mga bago natin, patype naman ako ng me.
ni Ora o kaya channel, hanapin niya ni Nightboot ang inyong mga bahay and Nightboot will going to drop it in my live streaming also. Ayan. Or tawagin nyo lang guys si Nightboot. Countdown ng ating Christmas guys, countdown ng ating Christmas, ng ating ay malapit na pala yung Mumo countdown. Ang ating Halloween countdown natin guys is Christmas countdown 2 months 7 days 5 hours 40 minutes 7 seconds. Mumo countdown natin guys, ayan ang ating Halloween countdown 14 days 5 hours 40 minutes more. Sir, padrop bahay mo, sir, di ko makita. Ayan. Harlem O, tamsak Angkol. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O, kay Angkol. Kamusta naman tayo dyan, Harlem O? Nagbabalik din natin na kaibigan si Harlem O. Nagla-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Harlem O. Welcome back naman sa aking live streaming. Ay mas nag-iinig Kaano man Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman. Si Sir naman lalakbay. Nambubulaga. Liwanag na ito nasa ating lahat. bawat pusong bukas. Sa irig ng mga yakap naghihilom ang lahat ng sugat. Ako na itong ilaw. Kundi ikaw. Salamat sa Nagalab shoutout Harlem O, sabi ni Sir Joel's Finest. Ayos na ba sir? Nailagay mo na yung mo, Sir Joel's Finest. hanap mo. Muling magkakakulay ang gusto. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Pagkakapitising, lalong higpitan. Maaman sa malakas na araw. Lahat tayo'y magkakaahon. Liwanag na ito, nasa ating Kadikit ko na pala si Daman Lalakbay, sabi ni Lukotoybo. Kailan pa kayo nagkakilala, Sir Lukotoybo? Sir Joel, Merry Christmas, sabi ni Harlem O. BNG Cooking Vlog, tamsak po sir. Mega love shoutout din po dyan kay BNG Cooking and Vlog. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Highly recommended monetized channel yan guys, si BNG Cooking and Vlog. Napakasarap pagluto nitong mga to eh. Magandang gabi naman dyan sa iyo, BNG Cooking Vlog. Welcome naman sa aking live streaming, Ma'am BNG. Mega love shoutout, sabi ni Harlem O. Monetize channel ka na ba, Lukotoybo? Padikit naman ako guys dito kay Lukotoybo. Ang aking kababayan all the way from Malilipot. Ngayon nasa Quezon City siya ngayon. Ay guwapa Jonah, pula ang bibig tuwing 3 p.m. Pula daw ang bibig mo tuwing 3 p.m. magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag. Saglit lang guys. Saglit. Magkakakulay ang Pasko. Singin ang ilaw. Kung bakit ba kundi
silbi kong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang pasko. Ang nasilbi kong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Sana all pula daw, uy. Hi, Ma'am Maylin. Ang sexy na babae sa kanyang live stream, o, di ba? Ma'am Maylin, mapili, hello po, mega love shoutout po ang pagbatis ng gagaling pa kay BNG Cooking Vlog. Eto guys, si Lukotoy ba, if you're not yet guys connected with Lukotoy ba, ang aking kababayan all the way from Malilipot City na ngayon is nasa Quezon City ngayon, you can simply click on that link that he is dropping, ayan, and do connect po kay Lukotoy Bo. Monetize channel na ba yan? Channel mo, ano? Lukotoy Bo. Ganda ng kilay ni Ma'am Maylin, oh, di ba? Uncle Bat, Rizal buhok mo ngayon. Hindi naman Rizal ang buhok ko ngayon, ah. Ba? Problema, walang magregalo. Mayo lang siya. Ngayon kahirap na nitong ating buhay. Makalang kabiling at magsibuna. Tayo naman ang kapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ipangat ang Pasko noong isang taon sa ating hapag. Mayroong keso di bolat habang makasakitin. Happy New Year ng upuspong at ang hamon ay mauuwi sa bagoong. Wow, ano ba yan? May pataot pa. Balikan kita, sabi ni Lukotoy. Sige. Lang si Jesus ang Guys, kung sino man guys ang ang dumikit sa inyo, ha? Please do connect guys. Please do return the favor back. Ikaw, Ma'am Jonah, ba't mo pinakanta si Ma'am Christy sa LS mo? Dapat ikaw din kumanta. Oo nga. Dapat pati ikaw kumakanta. kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ang Pasko, Sino ba? Si Ma'am Christy Cebuana. mayroon kasi di bolat habang makasakitin. Happy New Year ng puspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang Sir Lukotoy TV Dan po, ayan, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.
Sa Paskong darating, Santa Claus niyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan. Ano pa ba? Ano pa? Ayan, ayos na. Harlem, bawal pa ma-stress. Sayaan mo na yon. Ang saya niya doon sa kanta niya eh. O, di ba? Bawal daw ma-stress. Harlem, oh. Peras, kastanyas na marami. Uy, Merry Christmas naman sa inyong lahat dyan, guys. Huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus niyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus niyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging mas Merry Christmas, kumpare. Uy, naging kumpare na tayo. Ah. Oo. Kamusta naman dyan, kumare? Uy, kumare. Kamusta naman tayo dyan? Oo. Ano bang atin? may candy at chocolate, peras, kastanyas, lang. Uy, ang ganda na ng ano, di ba? Manila Bay sa Dolomite Beach along Rojas Boulevard. Ang ganda. Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sana wag nang tapunan ng mga dumi-dumi, ng mga plastic. Santa Claus niyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa Oo nga, ang ganda na. Oo. Pinaganda na talaga, as in. Sana wag nang dumihan. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Parang lumang pagbati na di kumukumpas. Parang bagong damit. Di ano pa ba? Uy, dikitan nyo naman ang ating super chatter. Baka naman. Binabash pa yan ng bongga. Oo nga, binabash ng binabash. Pero ang laki ng nagawa. Napaganda yung kapaligiran natin. Maylin, nadalaw ko na din po ang malaki mong bahay. Di ko malibot lahat. Ayun. Kaya nga sana din nila pabayaan. Oh, wag na wag ninyong pababayaan guys ang ating kapaligiran. Kasi yun lang ang tanging ano natin. Panangga natin sa kung ano man ang life has to offer us. Diba? In the near future. Ganun yun. Pag-ibig mo, kaya mo ba isigaw? Minsan minsan hindi. Minsan oo, minsan hindi. Tumingin Sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka kung maghintay sa ang puso ko. Hindi gustong ikay mawala, charot. Diba? Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa'yong
isipan itugma sa nararamdaman kung tunay nga Noy, out muna ako. May out. ibig Sige lang ano. Lukutay. tumingin sa aking Lukutoy Bo, ayun, Noy, out muna ako, may OT pa. Sige lang, ano, Lukutoy Bo, ayan. Ingat-ingat din sa trabaho mo. Ayan. Meron ang gulo ni Pink eh. kay mawala Oo nga eh, magulo naman talaga yun kahit kailan. Huwag ka nang ano, huwag ka nang magtaka. Maging tayo. Harlem, ay naniman. Ano ba to? Walang word of honor. bakit ang Oo nga, walang word of honor daw. Okay. Have you changed it? No. iba'y pa You said before you won, you said that you are not, as vice president, you are not going to run for president in 2022. You said that? Yes. Okay. Have you changed it? No? I even told that to the president. Oo. Sabi ko sa kanya, Mr. President, sana po hindi kayo naniniwala sa mga talks on Plan B of impeachment kasi wala po talaga akong balak maging Pangulo. Why are you so sure na hindi ka tatakbo? Ako kasi tinitingnan ko na once mag-ambisyon ako, now that I am Vice President, Diba? Sir Lukutoy, balikan mo lang ako ha, diba? Oo nga pre. Uy, balikan nyo naman guys, yung mga pumunta sa inyo ha. Uy, kwentuhan naman tayo. Asa na ba si Sir Daman Lalakbay? Uy, nanamiss ko. Big ka. O, diba? Huwag na huwag kayong padadala dyan guys. Ayan, may shinare ako. Shinare ko yan. What's the risk if equitable vaccine access is not prioritized and not achieved is? Come on, let's work. Dance to the beat. Shake that thing. Come on, bounce slow. Bounce slow. Dance to the beat. Shake that thing. Come on, let's go. Kaya kami ngayon'y narito Ang ngayong lahat ay aming nagturan Iba't ibang limig na Pasko Ang Pasko ay sumapit Tayo ay mga siawit Magagandang himig Dahil sa ang Diyos ay pag-ibig Nang si Kristo ay isilang May tatlong haring nagsidalaw At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay Bagong taon ay magbagong buhay Nang ligaya ang ating bayan Tayo magsikat upang mapaglan natin ang kasaganahan Ba yun, uy. Uy, Pri, thank you naman dyan sa iyo, Pri. 11 more minutes na lang ako, guys. 11 more minutes. Naka 1 hour na din. Magwa 1 hour na din naman ako. Tayo ay magmahalan Ating sundin ang tularan Sa may bahay ang aking bati Merry Christmas na may malati Pag-ibig ba't siyang naghari Araw-araw ay magiging mas palagi Ang sandito ng paborito Hihingi ko ng aking alon Kung sakaling mo kami perwisyo Pasensya na kayo't kami na Pasko Ang Pasko
ay sumakit na naman. May nagtatanong sa akin, ano ba yan? Kalimutan ko pre, yung link ng yung pag na ba yan? Ng pagsilang Kalimutan ko yan. nating pag-ibig ay na tayo ay manalangin na tayong lahat. Yung link ng pag-aano pala yung pre. Hihingi na naman ako sa'yo. Parola at ilaw bawat bintana. Sadyang naiiba't ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-aari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, magsigla may ganap ang bayan. Maligaya, Maligayang Pasko ay bibigyan, masagana, masaganang bagong taon-taon. ipagdiwang. Pagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa ating ang kapalaran. Sir Mark Jacos, Lodi na ulang nakadalaw na sa duty kasi. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Kapag live ka yun. Okay lang po yun, sir. Okay lang po yun, Sir Mark Jacos. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Welcome back naman sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta? Na-miss ko ikaw, sir, pala. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na kinuna sa bahay ng kuya. Mayroong litsyonan pa, ang bawat tahanan may handang. Tayo na, bibili, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na, tigiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Galing. Ma'am May Fulgencio, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am May Fulgencio, Tamsak Dan host. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am May. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am May. Welcome naman sa aking live streaming. And thank you also for keeping me in your background also, Ma'am May Fulgencio. Welcome naman sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na, tigiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na, tigiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena. May, magandang gabi naman dyan sa inyong lahat, guys. It's already 43 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. 6 minutes na lang ako, guys. 6 more minutes na lang ako. At least naka 1 hour na naman tayo. Isang oras na nakwentuhan lang. Ay araw ng Pasko. Pasko na naman, ay tuwing na araw. Paskong magdaan, tila bagong kailan. Ano naman doon? Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay I'm going on to it. House. Bakit pre? Ano nangyari pre? 5 more minutes na lang ako. Nothing really got away. Driving Drive me crazy.
I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know the pain, know the day bleeds. It's a nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was kinda used to being so in love. I'm going under this time. I feel there's no return to. Uy, pre, katakot naman doon, pre, sa inyo. Yung ahas na pumulupot, nagpaikot-ikot sa linya ng kuryente. Sa Bohol yun, di ba? Bohol. Ang laki naman. Somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape another day. Ito pa yan nakita. Ang laki, pre. Naka ano na nga eh. Yung kahapon sa Jessica Soho. Nuluglog ko. And then you pull the rug. I was getting kinda used to being so in love. Now the day bleeds, it's a nightfall. And you're not taking me through it. Yung ano yun eh. Yung... You pull the Ito, i-share ko sa'yo, pre. kinda used to being so in love. Nasa Bohol yun, di ba? Malapit yun sa inyo, pre, ata. I tend to close my eyes, but it hurts sometimes. I fall into your arms. I'll be safe in the sound till I go back around. For now the day bleeds, it's a nightfall. Mamaya tingnan ko pagkatapos. Oo, pre. I-share ko yun sa iyo. 3 more minutes na lang. Kabilang isla ang Bohol. I was getting caught, Kabilang isla ang Bohol, pre. Ayan. Sige. but now the day Yung pre, isinend ko sa iyo. Get me through it all. pull the rug. I was getting kinda used to being so in love. Okay. Ayan. 2 more minutes na lang ako, guys. 2 more minutes. Ayan. Mamaalam na rin ako, guys. Ayan. Ayan. Pre, mamaalam na rin ako, pre. Maya-maya, kita-kita tayo dun kay Harlem O. And kay Ma'am Adel Sulit na live stream, diba? Naka 1 hour na din naman ako. Sige, pre. Mamaylin, maraming salamat po dyan sa iyo. Sa mga nakatutok, sa mga naka-background dyan sa atin, guys. Maraming salamat po. Ako po ang inyong lingkod, diba? Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. And kita-kita tayo bukas. Same time, same station, guys. Maga ako matulog minsan. Alang ako makabisit sa kanila. Oo nga, ako nga pre, minsan maaga din ako natutulog. Pero hayaan mo na, it's totally fine. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayong lahat. San mang dako kayo naroroon. Ako po ang inyong lingkod, Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all, guys. Sa aking super chatter, Sir Daman Lalakbay, ayun. Sana kausapin mo ako. Magandang gabi sa inyong lahat, guys. I love you all.